Hello mga Teknoy, mapagpalang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong video na naman po tayo mga Teknoy. So mga Teknoy, sa araw na ito, panibagong lugar naman to siyempre. Dito kami mamimili ng mga sirang cellphone. Diyan napakaraming bahay yan. Kaya diyan ko susubukan ng mamili ng mga sirang cellphone.
Oh my God! Wow! Wow. Wow.